Hindi nyo rin masisisi ang isang tao kapag nag-decide siya maglagay na lang ng papel sa noo kasi pantanggal ng sinok, di ba? Papatak ng kandila sa tubig, tapos may mapo-form. Mahirap magkasakit kapag ikaw ay mahirap dito sa Pilipinas. Lalo na sa mga malalayong lugar na wala talagang ospital. Access, Oo. correct. So totoo. ang pinakamalapit na lang, manang ano na lang, Na nagpakulo, pausukan ka na correct, lang. di ba? May, ang tawag doon, buntot ng... Buntot ng ano? Buntot ng butike. Oo, buntot ng butiki na hinalo. Hindi natin ma-judge. Kasi what if wala talaga silang ways? Gustong-gusto man nila makapunta sa isang doktor, sa isang dalubhasa, naririnig nila yung mga gamot na ini-endorso ng mga paborito nilang celebrities. Wala silang ways and wala silang access. Ang meron lang silang access kay Manang na nagpapatak ng kandila sa tubig, tapos may mapo-form. Pahilot mo yung Kaya kay ano, nga, lalagyan diba? ka ng lana, Diba? lalagyan ka ng luya sa damit mo, Totoo, tatali. correct. Diba? Kapag ka narinig mo na dumighay na yung... Diba? Kapag ka narinig mo na dumighay na yung nagtali ng Manggagamot, luo, correct, ibig sabihin na ilabas na, diba? Na i-transfer na yung sakit. That's their ways eh. Oo, parang naging parte na rin ng kultura natin. Part of that culture is yung mga nagagamot kasi may kasamang dasal, di ba? So kaya siguro merong ganun. Maaari kasing meron kaming means to do it dahil sa benefit ng kumpanya. Pero kung halimbawa wala, hindi nyo rin masisisi ang isang tao kapag nag-decide siya maglagay na lang ng papel sa noo kasi pantanggal ng sinok, di ba? Dalawa yan ang ano magagamit lagay dito Sa noo. Pangtanggal Pantanggal ng sinok o kaya usog, di ba? Mga ganon. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang kawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.